Di marunong parehas yan maglangoy mga kasinag. Ayos! Mga kasinag, guys, ang magandang tanghali. Ngayon pala mga kasinag, liligo kami. Ayan na yung mga kasamahan ko. Nasa tuktok na ng bundok. Biglaan lang ito mga kasinag. Kasi sila Bilas, sila Tutoy, sila Ikor, sila Ate Mian uwi na, balik ng Cavite. Kaya nagplano, biglaan. Wala talaga sa plano namin mga kasinag na makakarating kami dito sa lugar na ito. Hindi ko alam kung saan lugar to. Tingnan nyo lang sa mga palibot ko mga kasinag. Ayan. Diba? Pero ang ganda. Para kayong pupunta sa presentaran. Para kayong makikikasalan mga kasinag. Labit lahat. Pati kawa ayun Pagod, ang layo ng nilakad namin. Shout out sa mga nakarating na dito. Hindi nyo sinabi na malayo pala to. Naririnig na namin ang lagaslas ng sapa. Ayan, napababa na kami dito. Ayan si Mama Merna, napasama. Napasama ng walang kaplano-plano. Dahan-dahan lang madulas ka dyan. Hindi kita mahawakan. At may dala kaya akong kaldero. Hindi ko malalayan. Andito na. Tuwa-tuwa na sila. Ay, yung magandang klase talaga. Ay mga kasinag, andito na kami. Maganda naman palang lugar. Sulit. Hindi biro. Ang ganda. Tingnan nyo mga kasinag. Ayan. May dun may naglalagas na sa tubig. Parang pools. Ayan mga kasinag, magluto muna tayo. Asikaso. At magluluto tayo mga kasinag. Magluluto muna tayo. Luto muna si Pansit. Saing-saing muna tayo. Habang naliligo na yung mga bata. Ayan mga kasinag, gatong-gatongan natin to. Tapos yung iba namin kasamahan naligo na yung mga bata kasi nagkakain ng mga pansit. May pansit na kami naluto. Pagkatapos nun mga kasinag, saka lang kayo makapagulay. Kulang kasi yung dala naming lutuan. Mga kasinag, magpansit muna tayo mga kasinag. Kaya tayo pansit. Pansit pa lang ang aming naluto. Makasamahan namin mga kasinag andun sa dulo. Pating trapan. Ang tinatnak ng ganda pa alang ay Ngani? Hindi pa daan ng talo ng mga. Ano man daw? Yeah, nanapay mo. Ay Pansit. Katapos na tayo magkata. Nakapagsalang na tayo mga kasinag ng gulay. Ayan gulay na langka. Yan. Tapos yung sahog ayun. Ito ang isasahog natin mga kasinag kasag. Alimasag. Tataba may mga aligi Ayan yeah. Yan ang isasahog natin dito sa langka. Tapos ito. Isdang inihaw. Yan Okay. Ito ba yan ihaw. Masarap to mga kasinag. Panalo. Tapos meron pa kaming ihawin. Ayan pa ihawin pa natin yan. Nakapagsaing naman kami. Tapos yung mga kasamahan namin andito. Naligo.
Tapos may kasama pa kami, oh. Kasama namin si Burnok. Ayan si Burnok, oh. Burnok! Burnok! Hi! Kaway ka nga! Hi! Burnok! Kasama namin si Burnok. Yung mga chikiting ko mga kasinag, hindi namin isinama kasi biglaan lakad nga lang ito. Lalo na hindi ko makabisado rin itong lugar na ito. Wala nga sa plano. Kaya susunod na lang mga kasinag, plano uli kami. Isama ko yung tatlo namin chikiting papunta dito. Natapos na mga gawain. Liligo naman kami. Ay! Ang lamig! Ayan sila oh, naliligo. Ayan. Ito pa oh. Kaway ka nga, kaway. Ayan. Hindi. Nagkakagulo na dito sila mga kasinag oh. Nagkakagulo na, nagkakagulo. Kaway-kaway naman kayo dyan. Ayan si Mrs. Tapos kapatid niya, si Ikor. Ay hindi marunong parehas yan maglangoy mga kasinag. Kaya kung mapapansin nyo, nakakapit din sa malaking kahoy na yan. Malalim kasi dito sa lugar na ito. Katotoo lang mga kasinag, ito palang napakaganda. Yung wala kayo sa plano, bigla kayo makakarating dito. Relax pa lang ganito. Ayan o, ayan mga kasamahan namin. Ayun si Mama Berna. O nagsawa na kaliligo, bantay na lang. Ayan. Ayan sila o. Ayan o. O sige, ayun o. Shower ka, shower na. Daw, patingin daw. Ganda na shower mo naman o. Oh, hindi ka mga nababasa. Oh, tiyo, lampas oh. Ay, hindi ka ba nababasa? Oh. Ah? Daw. Oh, hindi ka ba nababasa? Ay, lampas. Maluya yung shower mo. Mababaw lang dito, baka malalim dito. Hoy. Lord. Woo. Bayan na la. Ayan doang turog dito. Hindi, lumubog lang ako. Lumubog ako. Daw, kung malalim dito. Ba malalim dito? Ha? Ay, yun malalim talaga. Hindi ako marunong maglangoy. Alam niyo mga kasinag, hindi ako marunong maglangoy. Ayan sila oh, yung mga bata, ayan, nakasakay sa nakasakay sila sa ano na yan oh. Sa batang. Ay batang yang ano, yung kahoy. Ay, yan, dito ka na nga lang. Dali na kakabilo ng kahoy. Gusto mo nga dito. Sakay ka yan. Nakatagilid ka ka. Tagiro pala yan. Relax. Sarap paligo. Sino? Sino? Nasa gilid lang kayo mga kasinag oh. Doon kasi sa gitna, malalim doon. Kasi sabi nila nasa 3 dipa ang lubog. Hampos 3 dipa. Malalim doon. Dito kasi mababa. Ayan. Sakay tayo. May salbabida tayo mga kasinag. Itong malaking kahoy. May salbabida tayo. Lutang, hindi na lubog. Malalim nga oh, malalim. Hindi ko nga naabot. Malalim. Ha? Guys, mag-shower tayo. Mga karpa! Mag-shower! Mag-shower! Shower! Sabi naman, mabulos na iyan. Laos na! Nagliwas na sa atin. Nasa nga, nasa nga.
No, iyan! Yan, palagdo dyan oh. Hindi sa may pansit. Hindi sa may pansit. Paan ang kahoy iyan? Tapos kaya tundag magpalan. Hawak lang sa bato. Diyan na yun, tundag. Ay, tundag, yan napuntan. Diyan sa Hoy, abutan na Hoy! Hoy! Una, ano yan? Apay talaga ang akin na rin. Naglubog ko sa Yung maraming kayo. Oo, ako matapuran. Ba't nakalubog sa dagat? Saluwa. Relax. Ang sarap mga kasinag. Enjoy na enjoy. Ayan na sila oh. Malalim kasi ito mga kasinag. Sobrang lalim. Pero mag-i-enjoy ka sa ganda ng lugar na ito. Ayan oh. Ang ito nga ng gapo. Sarado. Malalim. Ayan. Okay. Ayan. Okay. Ayan na sila. Dapat nagdara ka mo, Joy. Ayun mga kasinag, pagkatapos nating maligo doon, andito naman tayo sa may falls na ito. Ayan o. Samang si Totoy. Tapos dito mga kasinag, may ipapakita ako sa inyo. Ay, baba. Ay, ang lalim. Down. Nakasakarit ang tubig. Ayan, dalawa. Masarap magpamasahe. Ayan o. Ayos. Sarap magpamasahe. Marirelax ka talaga. Marirelax ka pag namasahe ka. Salamat sa aking salbabida. Dahil sa iyo, ligtas ako. Hay, hindi tayo marunong mga kasinag. Yang sa gilid. Ayun na. Thank you. Kumain na kayo? Kain tayo, kain tayo. Mga kasinag, uwi na!
Ang taas pa ng araw. Pero doon mga kasinag, sa lugar na pinagliguan namin, medyo makulimlim doon at napakatahimik na lugar. Yung kalampag lang ng tubig ang maririnig mo. Kasi nababalutan siya ng malaking punong kahoy. Tapos pagdating dito sa kabundukan na ito, ayan oh. Nakikita nyo yan? Ayan. Oh, kita nyo? Yan. Ang ganda. Solid. Wala sa plano, bigla ang lakad natupad. Kaya mga kasinag, huwag kayong puro plano. Biglain nyo kung bibiglain nyo. Mahirap ang puro plano, nakakasawa, walang nangyayari. Pero pag bigla ang lakad, relax, mag-i-enjoy ka talaga sa ganda. Medyo malayo-layo lang mga kasinag, medyo malayo-layo, pero sulit naman. Kahit mainit ang panahon, kagaya ni Mrs. ayan, naka-helmet na. Huhuy. Ano, wala tayong parcel dyan. Uto, kalabaw mga kasinag, ayun may anak. Kakaawa, init oh, banta ka ng init. Uto, nasa pahan ng bundok. Siguro ano yan, wala pang isang buwan na ianak yan. Linggo lang yan. Uto, kainiti. Jesus, kakaawa sa hayop pagka ganito. Tindi ang init. Pero sulit naman mga kasinag yung aming pagligo. Sulit na sulit. Kaso lang pagod, gutom. Ayan ang pangyayari. Kaya kami nakarating sa lugar na ito mga kasinag. Nagsawa na po kami sa dagat. Kasi sa panahong ganitong mga kasinag, panahong ganito, ang dagat sa amin may mga salabay na, may mga labog. Oh, saan ka pa? Kahit medyo malayo, dito ka nasa safe. Hindi ba? Ayos. Doon sa niliguan namin mga kasinag, wala naman pong linta. Walang linta doon. Mga kasinag, malapit na po kami sa highway. Sa lugar na ito, kung makapansin nyo mga kasinag, yung nagkukulay blue na yan, dagat po yan. Yan oh. Tapos andyan daw ang Caloocan Beach. Sa lugar na yun oh. Ang ganda. Yan oh. May mga bahay dito kagaya niyan. Ang kapitbahay nasa kabilang bundok hanggang dun. Yung mga kasamahan namin, may nagpipicture-picture pa dito. Ayan si Dyna Vlog. Yan oh. Ayan. Meron pa dito si Cordia Vlog. Yan, lahat sila. Oo. Ako naman madala, nakakaawa mo kay ate. Wala kayo. Alam mo mga kasinag, yung mga kasamahan ko, tagaktak ng pawis. Ayan o. Sila, nakagamasdan ko ang pawis, turulo na. Ayan. Yung isa Caloocan Beach, yung isa Caloocan Beach. Di ba? Alam niyo mga kasinag, sa pagod ba? Sa mga kaganapan ngayon, nakakantok. Parang gusto ko nang matulog. Salamat sa mahal na Panginoon at nakarating din po tayo. Andito na tayo. Ayan. Itong daanan na ito, papuntang Naga, Tinambak. Ito naman, papuntang Seruma. Ayan ay ating mga kasamahan. Ayan, mga paragal-pagal, paragod-pagod. Gutom-gutom. May bahay dito. Yo, kuminta yan. Ayan mga kasinag. Ay. Salamat sa mahal na Panginoon. Pamangkin ni Mrs. si Dyna Vlog. Harap ka nga. Si Dyna Vlog. Suportahan niyo mga kasinag, Dyna Vlog. Puntahan niyo ang kanyang Facebook page. Ayan. Sa YouTube. Hindi pa siya nag-YouTube mga kasinag. Oh, ake. Tabi.
Papapdol. Hindi ba nagpapapdol? Oh, ay hindi narinig yung sabi mo papapdol. Pero kung nagpapapdol yun, mabayli ka. Ayun mga kasinag, andito na yung aming sundo. Yung sinakyan kanina, andito na rin. Ayan o. Yung dalawang tricycle na yan. Piyasok ko, piyasok ko. Oh, dala to, dala. Sakay. Bagwis! Hi ka, hi. Igdayan! Igdihan. Kinuha yung camera, igdi. Oh. Oh, wala na ibang naiwan. Wala na. Oh, sarakay kayo, sarakay. Asa si Dayang? Ay, di na sumama. Ay mga kasinag, nakasakay na sila. Sakay naman kami, magbumotor lang kami. Ayan si Mrs. Ito yung motor namin. Tapos si Tuntun, ayan. Vlogger man eh. Ipitaga ko. Sama sakay. Kami dama motor. Si MG. Ito na, tricycle. Si Tuntun. Pagkabot sa kusing, mababasan da. Ayun mga kasinag, pauwi na tayo. Salamat at nag-enjoy tayo ngayong araw na ito. Thank you. Mga kasinag, habang pauwi kami, dumaan muna kami sa dito ng pakwan. Bibili tayo ng pakwan yan. Sariling tanim na ito dyan, Sariling na ito dyan. Nung nakaraan pa namin ito nakikita, nag-harvest sila ng ilang piraso lang. Ngayon, in-harvest na talaga nila lahat. Ilang kilo kaya ito? Ay, ba libre mo? Yan ubak, ngat ngaton mo. Five free taste. Kala ko may libre kaya umubuksan niya. Ilang kilo ito? Oh, 4 na kilo. Okay na yan. Yan lang. Okay na yan? Okay na mga kasinag. Hindi, magsama. 4 na kilo.